Okay mga sir, ipapakita ko naman ngayon sa inyo kung paano pagtanggal ng actuator o yung pagpalit ng actuator. Ayan, una, kailan ba pinapalitan yung actuator? So pinapalitan yung actuator kapag sa tingin mo sira na. So malalaman mo sira na yung actuator mo kapag binuksan mo yung central door lock niya dun sa driver side, tapos hindi na bumubukas dito sa labas. Harang ito. Hindi na bumubukas dito sa loob. Additional info, additional advice, bago kayo bumili ng actuator, i-double check nyo rin muna dito, baka naka-child lock kayo. So minsan may nagpapaayos naka-child lock lang pala yung actuator nila buo. Okay, central lock na ginamit sa akin 2 wires lang, so meron kasing 4 wires yan, so medyo mahirap hanapin siya sa yung actuator na 2 wires, medyo mahirap hanapin sa mga local na auto supply. Kaya ito, nabili ko sa Lazada. Ito siya. Ito yung tsura nung nakakabit sa akin. Ayan. So ngayon, papakita ko sa inyo ngayon paano pagbukas. Yung model ko kasi is GA, so manual siya, automatic. So ito yun. So kung GA yung Ertiga nyo, ito itsura niya. Ganyan siya. Hindi ko na nakuha ng video kasi natanggal ko na kanina. So susungkitin nyo lang yung, may lock to eh. May lock dito yan. Ito yung lock nya. So susungkit, halimbawa nakakabit yan, susungkitin nyo lang tong pin na to. So parang pag ganito. Assuming nakakabit pa, no? So ang pagsungkit, medyo mahirap lang. Susungkitin nyo tong part na to. Ito. Ilulubog nyo. Kasi payo yan eh. Payo siya. So ipupush nyo to hanggang matanggal. So parang ganito. Ayan. Pag natanggal nyo na yun, pwede nyo itong hilain. Ayan. And then, ito ngayon yung pinto. Ito yung pinto. Ang tatanggalin nyo muna ito kasi may screw yan dito. Tapos, sihilain natin dito sa gilid. Paikot. Okay, gawin natin na. Sungkitin ko muna itong dito, yung lock. So, kailangan na manipis na bagay. Subukan natin kumuha ng cutter. Okay. Gamit itong dulo ng nail cutter, try natin tanggalin to. Ayan, naangat ko na. Naangat ko na. Ayan. So, tanggalin na natin yung tornilyo. Ayun o, kita niyo yung tornilyo. Remove lang natin yan. Okay, pag natanggal na, tabi nyo lang yung tornilyo, baka mawala. Okay, yun na yun. So next na gagawin natin, dito sa may side, isa natin dito sa ilalim. Ihilain lang natin. So may mga lock pin yan eh.
Kung mapansin nyo, doon ko umpisahan tanggalin dito sa part na to, sa ilalim, paakyat, tapos dito pag ganun. Pwede nyo tanggalin din pa. Mayroon pa isang tornilyo. So, may isa pang tornilyo dito. Natanggal ko na yung lock. Sungkit lang yan. Tapos tanggalin yung isa pang tornilyo. Tanggalin natin. Ngayon kung mapansin nyo kung saan na siyang buwing bitaw. Ayan na siya. So dito, susungkitin nyo dito. So habang malalayan nyo lang yung cover, huwag nyo munang bibitawan. Kasi kay ano yan dito. Ayan. Ayan, tanggal na. So wala siyang cable na nakakapit sa cover niya. So kung saan natanggal niya na yung tornilyo, pwede niya ito tanggalin. Yan yung itsura na wala na yung side cover. So tignan natin yung ating actuator. Nakita nyo ba? Parehas lang. Check natin parehas. Check natin kung magkasing laki. Okay. Okay, parehas. Ito siya. So ang gagawin nyo dyan, itong side na ito, nakikita nyo, hindi ko lang kung anong tawag dito eh, pero para siyang silicone na malakit. So pwede nyo tanggalin to, tapos pwede nyo rin ibalik. Tanggalin niya lang sa hanggang kaya niyo makagalaw. Ayan. Ayan, okay na yan. So kung makikita nyo, 2 wires lang siya. Ito 2 wires lang yung ginamit sa akin na door lock. So ang gagawin ko ngayon, nalabas ko ito konti. Ayan, makagalaw. Ayan. Next na gagawin natin, ito, hanapin natin duktungan, tanggalin natin. Ayan. So tanggalin natin, remove lang natin. So kung makikita nyo, yung wiring ng actuator, green siya dito, tsaka green and blue, pero yung sa supply niya, green at tsaka blue, magkabaligtad. So since actuator to, open and close lang naman ang gamit niya. Kapag may current, either magko-close or mag-open, so walang problema kahit magkabaligtad yan tulad nito. Yung green na actuator nakakonect sa blue ang supply, same sa baba, yung blue nakakonect sa green, so walang problema yan.
Ayan, tanggal na. Next na gagawin natin, remove na natin to. Ayan. Since ito kasi sukat na to, hindi nyo kailangan palitan. Tanggalin nyo na lang yan. So kung paano nyo to tinanggal, ganoon nyo ibabalik yung isa. So, ito yung bago natin. Gusto natin. Ayan. So kung paano yung pinakauli, yung pagbalik naman, pabaliktad. So una, kapit mo muna. Kapit. Okay, nakakabig ng actuator. So next na gagawin natin, testingin natin yung power niya or kung working siya. So since gayahin na natin yung connection niya, yung blue sa green, then yung green sa blue. Okay, connected na. So next step natin dito, lagi nyo tatandaan, pag nagre-repair kayo, after nyo ma-connect kung ano man yun, dapat sunod yung testing bago nyo ibalik yung buo. Okay, testing natin. Sa pakinggan nyo, tignan nyo ito kung magpa-function siya. Dapat pag close open na ginawa ko mamaya doon sa central door lock, dapat ito kusang gaganan, bubuksan niya. Okay, subukan natin, testing ka yun ko. Okay, kita nyo, gumagalaw siya forward, backward. So ibig sabihin, tama naman yung connection natin. So ngayon, ibalik na natin. So balik ulit natin yung tape. Maganda yung tape na ginamit niya eh. So, since wala akong ganitong klaseng tape, ito na lang din yung gagamitin natin. Pero kung meron kayong tape na maayos, palitan nyo na to. Pero since madikit pa naman, ito na lang din ulit gagamitin ko. Meron ako dyan Japex eh. So ayaw kong gamitin niya kasi matatanggalan din yan eh. Maganda yung connection niya. Ayan. And then balik nga natin din to. Ayan. Ayan, nakalaylay lang siya dyan. So ito naman, balik na natin yung plastic cover nya. So ayan, balik nyo lang kung paano nyo tinanggal, kung saan naman didikit uli yan. Ayan, kita nyo. And konting paras dito sa mga to para dumikit.
So balik na natin yung plastic cover niya. Pagbalik ng plastic cover, ganun lang din. Ito muna ipasok nyo. Then check nyo lang kung lapat. Yan. Then push nyo lang pa ganun. So balik na natin. So ito yung pin nya, tutusok lang natin. Ito kita nyo yung pin, push pin lang yan. So balikan natin dito. Ganyan lang. Okay, next naman, balik na natin yung tornilyo dito. Higpitan ko lang. Okay. Next yung cover. Yung cover nito. Ito yung cover niya. So ganyan lang yan. So yung lock niya, yung lock niya ito. So push lang din natin. And then yung pinakaunang tinanggal natin, babalikan natin ito. Okay, lock natin. Pitang ko lang. Sarado natin yung cover. Okay. Dito na tayo sa handle niya. Dito sa handle, mabilis madali na to. Okay, testing natin. Testing natin kung mula sa loob, mabubuksan na natin. Naka-close. Okay, hindi siya bumubukas sa labas. Pinuksan ko. Ayun, bumukas na siya. Ayan. Ulit. Ayun. Thank you for watching.